Dahil malapit na buwan ng Ramadan. Konting advice bago tayo magtapos. Ano pwedeng ihanda ngayon ng isang Muslim? Ang ginagawa ng mga salafus-salih, bago dumating ang buwan ng Ramadan, ang una nilang ginagawa is yung dua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paanong dua? Allahumma balig na Ramadan. O Allah, paabuti mo kami sa buwan ng Ramadan. Ito yung dua nila palagi. O Allah, balig na Ramadan. Tapos, ayun lamang ba? Hindi. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah. O Allah, al-afu wal-afiyah. Hinihiling namin sa iyo ang kapatawaran wal-afiyah. Ang sabi ng afiyah, yung ligtas ang sarili mo sa anumang uri ng sakit. Kasi may mga tao na abutan nila yung buwan ng Ramadan pero nagkasakit sila. Hindi din makapag-fasting. Hindi makapag-fasting, hindi makapagsala ng tahajud, hindi makapagsala ng tarawih, meron silang sakit. So isang Muslim kailangan paramihin niya yung dua na paabutin tayo sa buwan ng Ramadan at ang ating mga sarili, malayo tayo sa anumang uri ng sakit. Napakahalagang bagay ito. At ganyan din payo natin sa mga tao na ngayon paparating na yung buwan ng Ramadan, tayo ngayon ay nasa Sha'ban, mag-fasting ka. Kumbaga, sanayin ang ating mga sarili mag-ayuno. At yung mga may utang, hindi pa nakapagbayad, last year, magbayad na ngayon. Yung utang sa fasting sa Ramadan? Yung mga hindi nakapag-fasting. Hindi utang sa pera, no? Pero kung may utang ka na sa pera, kailangan bayaran mo na agad. Huwag mo ipagpapaliban yan kasi wajib yan. Hakul Adam yan. Maaari kang hindi makapasok sa paraiso dahil sa utang sa tao. At yung utang sa Ramadan na hindi napag-ayunuhan last year, meron pang natitira ngayon na 14 days or 13 na 14 days, kailangan bayaran mo na agad yung kapatid na Muslim. At salubungan mo rin yung buwan ng Ramadan na nalalapit na, na wala kang galit sa iyong kapwa. Wala kang galit, wala kang puot, wala kang inggit, walang pagmamataas. Kahit sa kufar? Ha? Kahit sa ibang kufar na... Sa mga kufar? Non-Muslim niya. Paano ano sa kanila? May galit o may... Ano kasi, sa Islam kasi, Islamically... General na yan? Oo, general. Tatanungin ko, yung galit sa mga kufar, ayaw natin kasi, yung ating puso, ayaw sa ating puso, no? Ito yung pakita mo sa kanila. La yanhakumullah. Hindi kayo pinagbawalan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na maging mabuti sa kanila. Yeah. Sa kanilang mga hindi sumasampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at maging patas sa kanila hanggat hindi sila nakikipaglaban sa inyo, hanggat hindi kayo kinakalaban, maging mabuti tayo sa kanila. Pero yung ating mga puso, kasi yung galit na saan yun? Yeah, yung may alitan sa iyo, something, may isang tao din na non-Muslim siya. Ah, yung alitan sa pagitan ng tao? Oh, something na baka inaway ka o ano. Ang gawin mo na lang, ang mainam, kapag may alitan kayo ng hindi Muslim, is kasama din yun sa sinasabing. Tanggalin mo yung ano sa kanya. Kasi ano yun karapatan mo yun Kumbaga, pero kapag karapatan ni Allah, yung shirk, yung pagkatambal niya kay Allah, yung iba yung sinasampalataya niya, dapat nandun palagi yung ayaw mo na sinasamba nila ang mga Diyos-Diyosan liban kay Allah. Nasa puso yun. Nasa puso natin yan. Pero maging mabuti tayo sa kanila, ito ay utos ng Islam. Kasi sabi ni Propeta Muhammad SAW, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. At makitungo ka sa mga tao ng mabuting pakikitungo. Ito ay utos ng Islam. Kaya nga dito sa Saudi Arabia, dito, yung mga hindi Muslim is pinapakitunguan ng patas. Pinapakitunguan ng mabuti kahit hindi sila Muslim. May mga reklamo lamang, marami yan sa polo, pero mas marami ang gumagawa ng mabuti sa kanila na hindi lamang ibinabalita. Wala lang sa social media. Wala lang sa social media kasi ayaw ng mga Arabo ng social media. Kaya yung napapansin kong content mo na tinutuktukan mo na ipakita yung mga hindi na i-video ng mga mabubuting Arabo. Maraming ganyan. Yun ang mapapanood nyo sa kanyang page. Alhamdulillah. So inshallah, jazakallah kayo may umayak. Kung wala nang katanong yata sa live natin, tignan natin yung live natin. Inshallah. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kay Sister Khadija na nanonood sa Madina at kay Sister Alina. At kay Abu Umar bin Shuja' wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa fiik barak. Kilala mo si ano si Abu Umar bin Shuja' Yemeni. Naam si Abu Umar. Abu Umar Darul Bayda. Darul Bayda. Assalamu alaykum Sheikh, kamo halik? Mashallah, nanonood siya ngayon. At kay Salman, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, nanonood sa Makkah. At kay Safiya Romero. Ganyan din kay Sister Jamila Dayaw. Mashallah, marami tayong mga kahit gabi na is may mga nanonood pa rin. So, para sa mga nanonood sa aming Facebook page, sa aking page or channel ay following sa si Sheikh Hamza. Lagay ko na rin yung link ng kanyang Facebook at yun, marami kami mapapanood sa Kasim ng mga kanyang binivideo doon. Inshallah. Mga Arabo na yun napapanood minsan sa TV na doon yung makikita sa kanyang page, inshallah. So, maraming salamat at sa susunod muli, kung may mga katanungan kayo, pwede nyo din siya i-reach. Pero busy for sure na hindi lahat ng message talaga mababasa, lalo sa Facebook page. So, siguro comment nyo lang minsan sa video
inshallah. So hanggang dito lang po siguro. Alhamdulillah. Ikaw na magsara, inshallah. Dito lamang din sa ating live. Jazakumullahu khairan jaza. Ilingin natin kay Allah na nawa paabutin tayo sa buwan ng Ramadan. Amin. At patawarin ang ating mga kasalanan at ating mga kasalanan ng ating mga magulang at lahat ng mga Muslim, at tulungan niya ang ating mga kapatiran na nangangailangan ng tulong. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam.